Meron pala kaming bigla ang lakad ng mga pinsan ko. Gusto kasi ng pinsan ko na maligo sa dagat. Ang usapan, yung mga bata at saka mga single lang. Kaso itong si Andrea gustong sumama. Andito naman yung kapatid ko na si Ashley. Pero sa ganitong lakad, hindi talaga mapagkakatiwalaan na iasa si Andrea sa kanya. Ito pala yung mga baon namin. Halos lahat mga take out lang. Pati nga kanin, wala kaming mga dala. Dumaan na lang kami sa karinderya para dun bumili. Treat pala ito ng pinsan ko. Naganap ng doktor ngayon. Tinali-dalian na nga nila pagkain kasi gusto na nilang maligo. Kaya tuloy ako na lang mag-isa dito sa cottage. Abay, tingnan nyo naman yung dagat at napakalinaw talaga. Siyempre, hindi magpapatalo si Andrea at gusto na ding maligo. Kaya naman ako, for the bantay muna ang person. At siyempre, inutusan ko din yung kapatid ko na si Ashley na mag-rent ng salbabida para mas mag-enjoy si Andrea sa paliligo niya. Dahil biglaan nga ang lakad at wala ako sa plano na sumama. Wala akong dalang damit, kahit panty. Kaya ito, manghihiram ako ng mga damit ng pinsan ko. Abay, sinubukan ko nga pero hindi magkasya. Tingnan nyo naman, oh. Pinagtatawanan nga nila ako niyan. Dahil hindi daw talaga ako nagda-diet. At ito naman, kapatid ko na si Ashley ay binigay niya yung rash guard niya. Actually, mga mare, akin yan. Nung payat pa ako. Pero nung tumaba ako ay binigay ko na sa kanya. Gusto niyang itry ko kung magkasya pa ba. Para meron daw akong susuotin dahil maliligo daw kami lahat. Magkasya naman mga mare, pero tingnan nyo naman, para akong suman, hindi ako makahinga. Simula kasing pinagbubuntis ko si Bryce ay hindi ko na mapigilan yung kain. Nagmukha na akong suman. Nagalukat na lang ako sa bag ni Bryce. May nakita akong t-shirt niya. Yun nga, sinukat ko at magkasya na din. Kaya niyaya ko muna ang mga pinsan ko na maglibot-libot muna kami dito sa resort. First time ko din kasing pumunta dito sa resort na to. Actually mga mare, ako yung pinapahanap nila ng resort. Kaya nang makita ko ito sa FB page, ay nirecommend ko talaga yan sa kanila. Ayan nga, at napaakyat pa ako sa puno. Abay, feeling bata. Abay, na-miss ko lang yung kabataan ko mga mare, dahil nung bata pa ako ay mahilig talaga akong umakyat sa puno. Abay, kaya ko naman pala. Nakachanelas pa nga. Pagkatapos naming maglibot-libot dito, tinuro ni Andrea yung bangka. Gusto niya daw pumunta dyan. Dahil gumalang nga kami, itong si Fonsi ang naiwan sa cottage. Sabi nga ni Fonsi ay binantayan niya nga yung mga pagkain. May nakakita nga sa kanyang babae, kaya iyon, himas-himas pa siya. Abay, sino naman ang hindi makukyutan kay Ponce? Napakaganda talaga ng buhok niya. Itong si Andrea ay nagutom, kaya ito, pinakain ko muna ng donut. Dinali-dalian nga ni Andrea yung pagkain niya ng donut dahil gusto niya naman agad maligo. Talagang napaka-addict talaga ito sa swimming pool at saka sa dagat si Andrea. Itong kapatid ko ay nag-volunteer na siya muna ang magbabantay ng cottage. Sabi ko nga, huwag niyang ubusin yung pagkain. Nakita ko nga sa mga kapatid at pinsan ko na sobrang nag-e-enjoy talaga sila sa pagliligo ng dagat. Kaya napagpasyahan ko na mamasyal muna dito sa may mangrove. Pero bago ka makarating sa mangrove, ay madadaanan mo itong mga bato-bato. Nahihirapan nga akong magpunta doon dahil yung chinelas na gamit ko ay may heels. Gusto ko pa sanang pumunta doon dahil gusto ko magpa-picture pero wala akong kasama. Lalo na wala din akong photographer. Abay nako, curious din ako sa mga batang to kung ano yung mga pinupulot nila. Sabi nga ng bata sa akin ay Shelda yung kunukuha nila. At pagbalik ko ng cottage, merong naglalako nitong shell. Tinatanong ko nga kung saan niya nakuha ito. Sabi niya nga sa akin, doon niya daw nakuha sa batuhan. Binibenta talaga nila ito para meron daw silang pambili ng bigas. Hindi ko naman po binili yun dahil hindi po ako kumakain ng mga shell na yun. Medyo madilim-dilim na dito sa resort at naghihintay na lang kami ng sundo namin. Ganito pala yung ambience mga mare paggabi. Ang ganda, napaka-romantic. Ito pala ay Lamteo Beach Resort. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. God bless!